Magandang araw. Ako si Iyo at nandito ako para ipakita sa inyo ang isang makasaysayang lugar sa aming lalawigan, ang Clark Air Base. Ito ay isa sa pinakamalaking base militar ng mga Amerikano. Ito ay naitatag noong 1903 at mayroong lawak na mahigit 14 na milya kwadrado. Ito ang Clark Cemetery. Dito halos nailibing ang mga veteranong Amerikano. Ito ay ang abandoned hospital na dating ospital ng mga mandirigmang Amerikano. Ito ang Clark Museum kung saan makikita ang kasasayang ng Clark Air Base. Sa Clark Parade Grounds, pwedeng magsalo-salo ang mga maganap. Salamat sa panonood. Kita tayo ulit.